Alhamdulillahi Rabbil Alameen. salatu salamu ala Rasulillah wa ba'd Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ngayon ay dadako na tayo ngayon sa karugtong ng ating talakayin sa pagsagot ng mga katanungan ng ating mga kapatid, ng mga kababaihan tungkol sa regla at pagdurugo sanhi ng panganak. At nandito pa rin tayo ngayon sa pagpapatuloy sa pagbabasa ng mga katanungan kay Sheikh Al-Uthaymin. Rahimahallah. Ika-30 ito na katanungan, yakulu sa il, lakad lakad-kadim to bo lil umrah, ana wa ahli, lakin hina usuli ila Jeddah, asbahat zawjati haidon. Walakin ni akmal tulong umrah, bimufrari duna zawjati, famal hukum bin li zawjati. So sabi niya, uh, galing ako sabi niya sa isang lugar sa Saudi Arabia, tinatawag na at upang magsagawa ng umra at kasama ko ang aking pamilya at ang aking asawa. Pagdating namin sa Binya para magsagawa ng umra, hindi siya nakapagsagawa, hindi niya naipagpatuloy ang pagsasagawa ng umra gaya ng pagtatawaf dahil nga dumating ang kanyang regla. So ako na lang sabi niya na mister niya ang nagpatuloy sa pagsasagawa ng aking umra. Ano bang dapat sa aking asawa? Sabi niya, tungkol naman sa asawa mo ay mananatili siyang uh, nakatambay ah, hanggat maging dalisay. Maghihintay siya. Pero kung sakali na mawala na yun, ah, wala na siyang regla, hihintayin mo, sabi niya, mister, ang iyong basis hanggat mawala ang kanyang regla. Kasi siyempre, taga-mak lang naman sila, eh, taga Saudi Arabia. Then, pag nawala na yung kanyang regla, so, doon, maligo na siya, and then, ituloy niya kung ano yung hindi pa niya nagawa, kagaya ng tawaf. Pang, tat, 33 na katanungan, ito pong katanungan, sabi niya, Kada hajaj tu wajaat ni adawra syahriya tifastahyaitu an ukhbir ahaden. Wa dakhaltul al-haram pasalit wa tuftu wa sa'aytu. Famada alaya ilman bi anna hajaat ba'dan nifas. Sabi niya, nagsagawa ko ng hajj. At dumating sa akin ang buwan ng regla, ah, yung buwan ng dalaw, at nahiya akong sabihin ito sa iba, sa mga tao o sa sino man. at pumasok ako sa haram, nagsala ako, nagtawaf ako, nagsaya ako, na mayroon akong dugo. Ha? So, after ko, sabi niya mga anak, dumating yung regla. Sabi niya sa kalor sa'yo, Allah, hindi pinahihintulutan sa babae na may regla o may dugo, sanhin ng anak, na mag magsag magsagawa ng sala at pumasok sa masjid. Ha, kahit saan lugar, bawal sa kanya pumasok sa loob ng masjid. Sabi ng Propeta Sallallahu Alaysa, idahadat lam tusali walam tasum. Hindi ba't ang babae, kapag may regla, hindi siya magsasala at hindi magayuno. So, nagpagkasunduan ito ng mga ulama, ng mga eskulat natin, na tinabawal sa kanya magayuno at bawal magsagawan ng sala. Kaya ang babae na ito, kinakailangan niya magbalik loob sa Allah. Yung sa'i niya, pwedeng natanggap yun. Kasi sa mga pananaw ng mga ulama, sabi niya, na ang ay pwedeng mauna, pwedeng ma advance ang sa'i. Pero yung tawaf ulifada, yung tawaf ng hajj, ay hindi tanggapin sa kanya invalid. Ha? Ah, ay kabilang sa tahallul athani. So, kinakailangan niya magawa. May isagawa gawa yung tawaf ulifada, yung tawaf ng hajj, para matanggap ang kanyang hajj. So, maghihintay siya, ah, maghihintay siya hanggat sa hindi niya ma isa hanggat sa hindi mawala ang kanyang dugo, invalid yung kanyang tawaf. So, bawal sa kanya mag-asawa, bawal siyang ah, i-engage kung sakali may gusto mag-asawa sa kanya, bawal din mag sa kanyang asawa, at ah, at hindi tanggap ang kanyang haj hanggat uh, hindi niya na naisasagawa ang tawafu al-ifada. So, maghihintay muna siya hanggat hindi pa nawawala ang kanyang regla. At magbalik loob siya sa Allah sa kanyang pagkakamali. Pang-20, pang-34, na katanungan, idahada ilmar ayaw ma'arafa pamada. Tapos na kapag ang baba'y dumating ang regla niya sa araw ng arafa, ika 9 days, 9 days ng ah Yung araw ng arafa. Ano bang gagawin niya? Uh, sabi niya sa kalutay, ahola, Walas ang gagawin magpapatuloy sa kanilang pagsasagawa ng hajj, Sasabay niya ang mga tao sa kanilang ginagawa. Huwag lang niyang isa-gawa ang pagtatawaf hanggat hindi siya maging dalisay. Yun lang ang bawal sa kanya, ang tawaf. Panghuling katanungan, ika-35 na katanungan, ikatatlumput limang katanungan, idahada til mar'a, ba'da ramil jamara, alakaba wa kabla tawafil ifada, wa hiya murtabitatun, wa zawjuha ma'rifqatin, famada alayha antaf'ala ma'al ilm, annahu kinuha yumkinuha al-auda sa safariha so ang babae uh, mga kapatid sa pananampalataya ng Islam kung sakali na siya ay nagsagawa ng hajj at dumating sa punto na nakahagis na siya ng bato sa Jamaratul Aqaba ito po ay nangyayari sa ika-10 po ng Dulhijjah pero dumating ang kanyang regla at ang kulang na lang niya ay hindi pa siya nakapagtawaf ng tawaful ifada Kasama niya ang kanyang pamilya, ang kanyang asawa, may mga kasamahan siya. At nagmamadali silang umuwi. Ito mga kasamahan niya ay nagmamadaling umuwi. Ang problema, hindi siya mahihintay kasi mayroon siyang dugo. So ano bang dapat niyang gawin? Ah, yung babae na ito ay dumating ang kanyang regla sa panahon ng Hajj pero ang kulang na lang niya ay ang tawaf. Kung saan ang tawaf na ito ay haligi ng Hajj. Nakapag niya nagawa, ay hindi tanggap ang kanyang haj. So, paano ang gagawin niya ngayon? Meron siyang dugo, meron siyang regla, o kaya ay dugo na sanhi ng panganganak. So, dito, ang kanyang mga kasama, ang kanyang asawa, o ang kanyang maharam, mga lalaki na hindi pwedeng mag-asawa sa kanya, ay uuwi na sa kanilang bansa. At imposible na sa kanya makabalik. Bakit? Kasi kailangan po ng passport, kailangan po ng visa, o anumang mga kailanganin ng mga papers na kailangan niyong provide So, imposible sa kanya makabalik pa sa Magka. So, ano bang dapat niyang gawin ngayon? magtawaf ah, magtawa pa siya, o, ah, hayaan niyang umuwi at, umuwi at matanggap kanyang hads. Hindi tanggap hanggat hindi po siya makapagtatawaf ng tawaf tawafulifada. Ngayon, kung ganito ang kanyang situation, mga kapatid, sa pananampalatayang Islam, at hindi na talaga siya makabalik, so dito ay pinahihintulutan na po sa kanya. Ah, pinahihintulutan na sa kanya na magtawaf, kahit na mayroon siyang dugo. Ah? Kahit na mayroon siyang dugo. Basta sa kondisyon na wala ng time na mahintay pa siya kasi nga siguro mapapasuna ang kanilang visa. Ah? O kaya kailangan na nilang bumalik sa kanilang bansa. So dito, ang gagawin niya ay maglalagay siya ng proteksyon gaya ng napkin o anumang mga pang proteksyon upang hindi kumalat ang kanyang dugo. At dito ay pwede na siya magtawaf dahil sa ito ay darurah. Pero, kung sakali na siya ay mahihintay ng kanyang mga kasamahan, ha? Ah, mahihintay siya ng kanyang mga kasamahan, so hindi pa siya pwede magtawaf. Kasi hindi pa naman emergency. Alam mo, mananatili pa sila sa maka ng mga ilang weeks. Ah, mga one week, two weeks, three weeks, o kaya yung iba gusto pang mamasyal, pagkatapos sila ng pagsasagawa ng hajj, so dito ay walang problema na hintayin muna siya. Hindi mo na siya magtatawaf. So mananatili siyang naka-ihram. So bawal sa kanya magkipagtalik ang kanyang asawa, bawal sa kanya magputol ng kuko. Yung mga ipinagbabawal sa naka-ihram ay mananatiling bawal sa uh, kanya. O ang bawal ang bawal sa kanya ngayon ay bawal magkipagtalik sa kanya ang kanyang uh, asawa, bakit? Kasi nga hindi pa siya nakapagtawaf ng tawafu al ifada, So, ha, ibig sabihin, kung hindi naman sila nagmamadali, so ang gagawin ng kanyang mga kamag-anak o ang kanyang mahram o ang kanyang mga kasamahan ay hihintayin siya hanggat hindi muna uh, nagiging dalisay siya mula sa kanyang regla. So, dito mga kapatid sa panampalatayang Islam, ang babae na may regla, tandaan po ninyo bilang karagdagang kaalaman, pwede niyang gawin lahat ng ginagawa ng isang nagahaj. Ang babaeng may regla, Pwede sa kanya lahat. Kung saan sila pumunta, maliligo, mag intention maglalakbay. Lahat ng gawain ng isang nagahat maghagis ng bato, magpunta sa Arafa, magpunta sa Muzdalifa, lahat ay pwede niyang sundin. Pwede siyang sumabay sa kanila. Ha? Walang pagkakaiba ang may regla at walang regla sa mga gawain ng hads. Isa lang, na, isa lang naman ang pagkakaiba nila. Siyempre, ibang usapan yung sala. Ha? Ibang usapan yung sala. Yung lahat ng ginagawa nila sa pagsasagawa ng hads, pwedeng sumabay si sister na may regla. Ang hindi lang na pwedeng gawin ay ang pagtatawaf. Ang pagtatawaf lamang sa kanya ang hindi pinahihintulutan sa kanya kasi bawal sa babae na may dugo, sanhi ng panganganak o dahil may regla na magsagawa ng tawaf. Okay? So kinakailangan na hintayin niya muna na maging dalisay, maging dalisay siya. At kung siya ay na mula dito, and then saka po siya maligo, and then magsagawa ng tawaf, ng tawafu al-ifada. And then, pwede na po siyang umuwi kasama ng kanyang mga kamag-anak kung sakali na mayroong pang pagkakataon na hintayin siya ng kanyang mga kasama. Pero kung wala na, gaya ng sinabi natin kanina, kung wala ng pag-asa na siya ay mahintay ng kanyang mga kamag-anak kasi nga nagmamadali silang umuwi sa bansa nila, halimbawa sa Pilipinas o saan mang bansa, si sister nakatira, kagaya ng may mga nakatulong na nakapagsagawa ng hands, kasama nilang kanilang amo, halimbawa sa ibang bansa. So, nagmamadali sila at mahirapan na sila makabalik. So, kagaya ng na sinabi natin kanina at sinagot ni Sheikh al at ito din actually, nabanggit din ito ni Sheikh Al-Uthaymi, na maglagay siya ng proteksyon upang hindi kumalat ang kanyang regla sa pagtatawaf niya at pwede na siya magtawaf kung siya ay nagmamadali na. Dito mga kapatid sa Pananampalatayang Islam, nakumplito na natin ang ating talakayin tungkol sa pagsagot ng 35 katanungan na itinanong kay Sheikh Al-Uthaymin Rahimahullah. So insya Allah mga kapatid, sa Pananampalatayang Islam, napulutan natin ng aral ang mga pagsagot ng mga katanungan ito, kung saan napaka-importante po sa ating mga kapatid na mga mananampalatayang mga kapatid na mga kababaihan. Kaya mga kapatid, sa palatang Islam, i-share niyo na lang po yung mga kat pagsagot sa mga katanungan ito kung saan marami po ang hindi po nila alam tungkol po sa bagay na ito kaya paki-share na lang po sana yung mga tinalakay natin na ito upang ma Rinig din ng ating mga kapatid na mga kababaihan ang madalas nilang itinatanong tungkol po sa mga bagay na ito na paulit-ulit nilang itinatanong at insya Allah kahit paano ay masagot ang ilan sa kanilang mga katanungan sa kanilang pagsasala, sa kanilang pag-ayuno, sa kanilang pagsasagawa ng umra at sa kanilang pagsasagawa ng hajj. So inuulit ko, 35 katanungan ang nabuo sa pagtatanong kay Sheikh Al-Uthaymin Rahimahullah. Actually mga kapatid, nga binasa natin, ang original po nito ay 60 na tanong. Nga, ang original nito ay 60 na tanong. So dahil may mga paulit-ulit na tanong at paulit-ulit din dapat yung sagot, so sinamarize po ng ating mga kapatid, ng ating mga iskular at ginawa na lamang nila itong 35 na katanungan na itinanong ng ating mga kapatid ng mga kababaihan tungkol sa kanilang regla at pagdurugo sa hinang panganganak at ito naman ay nabigyang linaw ni Sheikh al uthaymeen Rahimahullah. So insya Allah mga kapatid sa ng Islam na pulutan natin ng aral ang ating tinalakay ngayon kaugnay sa mga batas sa pagsagot tungkol sa mga katanungan na may kaugnayan sa regla at pagdurugo sanhi ng panganak. Wallahu a'lam wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.